Naghahanap ka ba ng solusyon sa iyong mga problema? Well mga kabayan, sa umagang ito ay magbibigay po ako, mag-share po ako ng dalawang klaseng negosyo na iyong magagamit, lalong-lalo na sa mga kapwa ko empleyado. Alam nyo ba na may mga negosyo pa nakakaunti pa rin ang gumagawa nito? Yan ang pag-uusapan natin mga kabayan sa umagang ito. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, ay nais ko munang imbitahan ka na i-subscribe mo ang aking vlog, Bernard Tigapaon YouTube channel, and hit the notification bell para sa lahat ng aking mga vlog ay magkaroon ka ng notification. At don't forget to likes at i-share mo itong vlog na ito dahil ang aking mga vlog ay nakakatulong po sa atin. Ang sinasabi kong mga negosyo ay unang-una sa lahat, ito na po mga kabayan, ay ang power tool rentals. Ang power tool rentals ay napaka-importante po at napakagandang negosyo ito. Dahil mga kabayan, kakaunti pa lang ang gumagawa nito. At kung ikaw ay may trabaho at kung ikaw ay mayroong puhunan, at lalo na sa mga OFW na kagaya ko, mayroon kang advantage. Ang advantage mo, kapag sila ay nagrenta, maituturo mo sa kanila kung ano yung safety ng equipments na ito. At pwede na rin ninyong aralin mga kabayan. Kung bago pa lang naman kayo sa construction at sa mga power tools equipment na magparenta, aralin nyo muna yon para yung safety at saka operation ng mga mechanical tools na ito at power tools na mga ito ay may explain nyo sa kanila. Depende na po sa diskarte ninyo. Ito ay maliit lamang po ang puhunan, hindi naman po kalakihan. Kaya't napakabuti ito. Kaya't kung ang advice ko sa inyo, pasukin nyo ito mga kabayan. Dahil konting-konti pa lang ang nagpaparenta ng mga power tools sa ating bansang Pilipinas. At kung meron ka lang 20,000 ay pwede ka nang mag-umpisa nito. Yan ay maliit lamang na puhunan na i-develop mo at pag na-develop mo yan, maganda po yan mga kabayan. Dahil ito ay napakalaki po ang kita. For example, kung meron kang 20,000, bumili ka ng 3 grinders or angle grinders at ito ay yung iparenta. Kung ito ay 350 sa isang araw ang angle grinders, so meron ka ng mahigit 1,000 sa isang araw, magkaroon ka ng 1,050 sa isang araw sa grinders. Yun, patok ito mga kabayan sapagkat ito po ay ang Pilipinas ay developing countries at napakarami ang nagre-renta ng mga equipments. Hindi lang yan, pwede ka pang bumili ng electric drills. Ganon din po ang nature, papaupa mo ito. Sapagkat kung ito ang negosyo mo, ay marami po talaga ang magre-renta ng mga electric drills. Aside from that, meron pa tayong chipping or your jackhammer. Ang jackhammer medyo may kamahalan pero meron ka lang isang jackhammer, pwede na ito. Siyempre kapag jackhammer, lalakihan mo rin kabayan ang iyong pagpaparenta. Pwede nating iparenta ito for example ng 500 pesos kada isang araw. O di napakalaking tulong yan mga kabayan. So maganda po yan. At hindi lang yan, mayroon pang isang equipments na napakaganda na pwede mong pang initial. Yung mga portable welding machine ay mura lamang yan, lalong-lalo na dito sa Gulf countries, dito sa Saudi Arabia. Ay mura lang yun mga kabayan, makakabili ka dito ng 300 reals, ay pwede mo lang iparenta ito. Kaya mga kabayan, pwede mong iparenta yan sa mga nagwe-welding ng mga paunti-unti na mga small projects sa ating bansang Pilipinas. Kaya yan, huwag kalilimutan, maganda po yan mga kabayan. At pangalawa, meron tayong pangalawa na kakaunti pa rin po ang nagpapatakbo ng negosyong ito. Ano naman itong pangalawa na ito? Ito ay patok sa mga bata pero kailangan pangaralan mo lang din yung mga bata at yung mga binatilyo, dalaga at maging sa lahat, kahit ikaw ay nasa middle age at maging ikaw ay nasa old age, ay pwede kang magrenta. Yan ang pangalawa kabayan na business na iyong gagawin. Kasi sa rent a bike, mura lang ang puhunan. For example, makabili ka ng 10 bikes, sabihin nating 3,500 ang isa. Di sabihin natin 35,000. Sa 35,000 sa araw-araw, kada isang oras iparenta mo ng
ng 10 piso. So marami talaga ito kasi hindi lingid sa atin tayong mga Pilipino ay masiyahin. Kaya mga kabayan, subukan mo ang rent a bike. Abay, patok ito mga kabayan, maski sa probinsya. Kasi i-advise mo lang din sila, magbigay ka ng safety tips para sa kanilang kaligtasan. Yan kasi ang importante. Kailangan alam mo din ang risk ng iyong mga business. Hindi yung nagbi-business ka lang for income. Una sa lahat, ang titignan mo ay yung mga kaligtasan ng iyong mga kliyente, yung mga customers, kasi mga customers na karamihan dito for sure ay yung mga dalaga at binata, mga bata. Kaya bibigyan mo sila ng safety tips bago ka magparenta. Yan mga kabayan, ang mga negosyo nakakaunti pa lang ang pumapasok sa mga negosyo na ito. Kasi alam naman natin sa ating buhay ay kailangan natin ng mga visualization sa ating mga pangarap. Hindi naman po sapat na tayo lamang po ay laging nagtatrabaho sa ating buhay dahil hindi po tayo yayaman sa ating trabaho. Lahat po siguro ng mga nag-success sa buhay ay nagnegosyo at nag-invest. Kaya yan lamang po ang ma-share ko sa umagang ito. Sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyong lahat. Pero bago po ako mag-end off ng aking vlog ay kabayan, inaanyayahan kita na i-subscribe mo ang vlog na ito, Bernard Tigabaon YouTube channel. At don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng mga bago kong uploads ay magkaroon ka ng notifications. At i-likes mo na rin at i-share mo kabayan sa iyong mga kakilala at sa iyong mga kaibigan. At subukan natin i-hit yung likes kahit 100 likes po sa vlog na ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon at sinasabi ko pong sa inyong lahat, God bless you po. Good morning.